Mga kababayang walang kaba, 2024. Tayo po'y nanonood at nakikinig po naman sa PHLD Radio Las Vegas. Medyo nagpahinga muna ang The Monitor. Naalala po ninyo ang mga guests natin iba't ibang uri na mga mag-awit performers on television and on radio. Ngayon naman, dito sa Facebook, you can watch us on Facebook, YouTube, and on Amazon Fire TV, and listen to us on the PHLB Radio app, or get your podcasts on Apple Podcasts, Spotify, or iHeartRadio. Dito po naman sa PHLB, mga kababayang walang kaba, ang 2024 The Monitor ay iba naman po ang tatakbuhit dadanasin natin. No? Iba't ibang mga items po. But today, unang-una po for 2024 ay isang special guest ang kakausapin natin. Ito po ay makatutulong po sa mga Pilipino all over the world, or especially Luzon, the Visayas, and Mindanao. Ini pa namang lingkod, Rex Ricarte po lamang, dito po naman sa The Monitor for 2024. Ang kasama ko po, siyempre, lagi nating kasama ang ating pa namang special na co-anchor, GRO, Bing Roldan. Bing? Gorgeous. Mga kababayan, huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa. I-introduce ko lang po ang una nating guest for 2024 ng The Monitor, dito po naman sa PHLB Radio Las Vegas. Siya po ay nanggagaling sa Tagbilaran City, Bohol. And nakompleto po niya ang Bachelor of Science in Commerce at Divine Word College. Ngayon, Holy Name University na sa Tagbilaran, Bohol. And he obtained his Bachelor of Laws degree sa San Beda University in Manila, and nakagraduate po siya 4th in 1987. He is married to Dr. Marivic M. Pizarras and has 2 children. Founder po siya sa Pizarras, Flores, Subia and Associates Law Offices in Makati, Metro Manila, Makati City. And si Mr. Guess Who, mamaya, i-introduce namin niya. Huwag mag-alala. Siya po ay nagli-lead ng boutique firm specializing in appellate law, handling trial work in corporate, civil, and criminal law. Ang firm na ito ay merong reverse trial court decisions before the Supreme Court and the Court of Appeals. Mamayang konti, dadagdagan ko po yung background ng guest natin. The first guest for The Monitor in 2024. Dito po naman sa PHLB Radio Las Vegas. Mga kababayang walang kaba, with no much ado. Talagang excited na ang mga Pilipino na mapakinggan at mapanood ang ating guest today, Attorney Jordan M. Pizarras. Attorney Jordan? Thank you, sir. Thank you, Sir Rex Ricarte, and Ma'am Bing Roldan, and also our producer, Kuya Yo, and to all our listeners worldwide, good morning, good afternoon, and good evening. And to all our Filipinos, especially may Sano and Sana from Bohol, mayong hapon yung tanan diha, mayong udto, mayong gabi, mayong buntag. Mayong kadlawon. Mayong kadlawon sa Minaw, sa Facebook. Di ba maadyo? Maadyo kayo. Maadyo. Mayon yung kahimtang diha. Anyway, para po naman sa mga Taga-Luzon, siyempre nananagalog tayo rito, and mostly in Visayas and Mindanao, mga Bisaya gyud ang nagtan-aw nato ron og naminaw. At any rate, bakit andi dito si Attorney Jordan Pizarras in Las Vegas, Nevada over PHLB Radio Las Vegas? Ano ang purpose na nandito tayo sa The Monitor for Attorney Pizarras? Attorney Jordan? Yeah, first I would like to thank you, Sir Rex, and Ma'am Bing for this opportunity to espouse our cause for the environment, for the living conditions of the Filipinos, especially the people of the 1st District of Bohol. And of course, we would like to encourage everyone to be able to
live their lives successfully, and that's why we want to help them. All right. So, more background, no, Bing and Attorney Jordan para kay Attorney Pizarras. Ano ang the most the highest profile cases na na-handle mo as a lawyer? Marami na, sir. Because I've been practicing law for the last 38 years. And then, so marami na tayong na-handle ng mga kaso. Maraming iba, mga malalaking kaso. Pero the most memorable are those that concerns individuals. Because some of them na convict sa trial court, na convict sa appellate court, na convict sa Supreme Court, and then we came in on a motion for reconsideration, and then natabangan pa na to. O natulungan natin, and then so they were off the criminal case, the judgments against them. For 2024, Attorney Jordan Pizarras, ano ang advocacy mo? Why are you doing this for the benefit of the poorest of the poor? The Lord said, our Lord said, that whatever you do for the least of our brethren, you do to me. Now, after practicing law for so many years, God has been good to me. We have had success. So it's time to give back to our people. Para ka nagbibigay balik yung mga tithes and offerings. That's right, sir. In behalf of those who are in need of your services. Exactly. So, si Bing Roldan, probably she's ready for another batch of questions Oh, yes. for you, Attorney. Actually, Attorney, loss of succession in the Philippines. Kini, question ni siya for, sa real estate, kay mo gid ni ang concern sa mga tao. Especially, nga nakadungog ko sa imuha na talagang ginadepend nimo ang mga tao, og, especially with sa imuhang expertise. So, mo ni siya akong how real estate property is transferred from parents who are deceased to their children who are either naturalized Americans or have dual citizenship. So my questions, one of the common concern of Filipino Americans is how to transfer the land titles of real estate property which remain in the names of their parents who are deceased or kanang namatay na. What is the legal procedure to transfer the ownership or titles of the properties to their heirs? In this case, of either the surviving spouse or their children. Murag si Bing Roldan ang dunay irda. Murag parang si Bing Roldan ang ira. Yeah, murag well. Okay. Yeah, first of all, the heirs should execute extrajudicial deed of the AGC. The heirs, the extrajudicial deed of settlement. Okay. Yes. And then if they are not able to, because they have differences, then they are forced to go to court. But first of all, they need to pay the estate taxes. Because from the parents' name, they have to transfer the titles to their own, and so they have to pay the state, the government estate taxes. Okay. So, what if, attorney, ang gibinlan, okay, wala sila capacity to pay sa ilahang estate tax? So, there is what is called dasyon under the internal rules of rules of revenue sa Pilipinas. Pwedeng a part of the property can be sold to pay for the estate taxes. Oh, so The BIR accepts that. And lately, during the last few years, Congress passed a law that gives amnesty sa tanang mga heirs nga wala pa makasettle sa lang estate, gitagaan sa lang amnesty sa gobyerno nga 6% na lang. Wala, ang bayaran na lang nila ang principal. Wow. Dili na ang interest. Wow. Kaya dako biya kayo ng interest. Yeah. Sa una, ang interest Tagaliog. 24% a year. Tagaliog. yes. Mahal kayo. So karon gitagaan og amnesty. Yeah. In fact, the amnesty has been extended to June 24, 2025. Oh. So doon na patay ang mga ningtungdan, they still have the opportunity to file their estate tax return. All right.
Ladies and gentlemen, kayo po ay nanonood at nakikinig po naman sa PHLV Radio Las Vegas, The Monitor for 2024. Pwede niyong i-shoot yung questions dyan sa website namin. For the meantime, balik natin yung ating question kay Atty. Pizarras. By the way, sino si Atty. Jordan Pizarras kung hindi siya nakasuit? Hindi yung suot niya, yung suot-suot niya ngayon. No? Tama. Ang gandang lalaki. Sino si Attorney Jordan Pizarras kung hindi siya nakasuit? Formal, with tie, whatever. Sino siya, attorney? Simple lang ang tao. Amahan sa duha ka dalaga, nga gauskwela pa karon, usa gauskwela og medicine, ang usa gauskwela og abogasiya. No? Nya, I am married to Dr. Marivic Marcelo, a pediatrician. Oy, pediatrician. Pediatrician, Kuya Rex. So, meaning, pwede kong mo duaw ni mo sa Bohol kung doon ako'y Magpa-check up sa imong mga bata. doon ako'y umaabot nga anak sa Cebu. No? Di ka na Kay dili ba sa productive Bohol? naman ko. ang clinic sa akong wife, because ang clinic sa akong wife tuas sa Quezon City. Atos Quezon City. Oy, kuya, doon na. Tuwa mo kung magpuyo sa Quezon Dito City. po ko mag-produce sa Pwede Quezon dito, City. Pwede. Mangita Pwede ko kayo. og umaabot nga ugangan ako diha Sa Quezon City. Okay kayo. So, Welcome attorney, kayo. asa man dapit ang ihang clinic ni Doktora sa Quezon Tuas City? SM The Block. SM The SM The Black. Block. That's in North, no? North Triangle. Na ako'y question ni Attorney Jordan. Sa akong nadunggan karon no, ako, nakulbaan ako, kuya, kay mo nang magbinutan ko, kay basig dili na ako ni siya ma-afford. Speaking of, my God, PF, no? Amigo ta, attorney, ha? Amigo kayo. Ma-afford ba ka na mo, attorney? Kunari ako, attorney, like what you said, gipasa sa naanay amnesty, no? Na 6% ba? Tama? 6%. O 6%. So, principal akong bayaran, pero ang interest, Wala na. Kumbaga na-waive na siya. Na-waive na siya. Unya, ang imuhang yuta din ha, Kuya Rex, unsa man, ipanghatag na nimo kay ato nang bayaran ang principal kay 6% na lang man di ay. Good news ni sa tanang Fil-Ams nga naay mga bahandi sa tua sa Philippines. So, thank you good kaayo nga naa gyud diri si Attorney Jordan. At least na clear, no? Na clear ang especially with yung kanang mga katigayunan nga gibilin unya, especially pag yung kada bitong namatay na ilahang parents unya. Yeah. Lisod ka Posible Bing and Attorney Pizarras na mag-aaway-away yung magkakapatid. Supposing nagpahinga na yung tatay at saka nanay. Ang naiwan ngayon ay bale 7 magkakapatid at medyo gusto nilang i-divide yung lupain o yung mga property. So, what will be your advice to this problem? Yes. The best advice, my first advice is for them to get together and agree among themselves how they will divide the property. But sometimes you cannot help it. There's one or two who refuse to accept the majority decision and they like to get the bigger slice of the estate. So that's when they will be forced to go to court and ask the court to divide the property from between themselves equally. So dagan na siya nahitabo nga usahay ang usa kay igsoon or duha dili ganahan. Dili mag-agree. Dili mag-agree kay gusto niya nga iyara or whatever, no? So mapugos sila nga moadto sila sa juzgado. But there must be one administrator among the 7. Among nasa tong balaod nga isaka na nimo ang kaso for settlement of estate sa juzgado na ay usa ka provision nga you can ask for the appointment of an administrator. Okay. So unsay tawag ana attorney for legal is a deed. It's a settlement of estate. Settlement Petition of estate. for settlement of estate. Oh, I see. Okay. By the way, another thing na gusto lang po naming ipaabot sa mga iba't ibang lawyers sa Philippines.
And kasi ito applicable lang ito pinag-uusapan natin sa Pilipinas, di ba? Dito iba naman ang law sa mainland naman. America. So sa mga lawyers na nanonood sa atin po, baka meron kayong feedback kasi this should be an ongoing show, program over PHLB Radio Las Vegas, The Monitor 2024. And pwede nyong ipaabot sa amin kung meron kayo mga mga katanungan kay Attorney Jordan Pizarras, bibigyan po namin ng pansin yan. Especially mga lawyers, mga bagong pasa na meron din silang expertise on this. Especially sa sinasabi natin, pinag-uusapan lagi yung tungkol sa mga ari-arian. Yun naman ang kami, concern lang po kami sa Philippines kasi ang daming problema na hanggang ngayon. Sobra siguro, probably 50 years ago, andyan pa rin yung case sa court. Uungkatin mo pa. Diba? Naalikabukan na. Kaya this time, gusto naming ipaabot sa inyo na meron pala mga solusyon through The Monitor dito sa 2024 ng PHLB Radio Las Vegas with Attorney Jordan Pizarras. Attorney, meron ka pang gustong ipaabot sa mga advices natin? Yung tungkol sa settlement of estate, it's settlement. better, it's mas maayo, mas maganda talaga na yung mga magkakapatid, magkaayos-ayos. Para hindi na pupunta doon sa husgado kasi alam mo, magastos din yan. Minsan, mga abogado lang kumikita. Pagkatapos mga abogado daw ang kumikita. Pagkatapos, ang tagal-tagal ng kaso. Ang tagal. Di ba sinabi ko kanina, may alikabok na. Nasa court pa rin ang kaso. Kasi hindi magkakaintindihan yung mga magkakapatid. So, dapat magkaayos. Paano yung meron ditong isang tanong. Kuya Rex, pwede bang magtanong kay Attorney Pizarras? Ito yung tanong ko. Sabi niya rito sa website natin. Kung makikialam daw yung mga in-law. Appeal ba na sila? Dapat hindi sila makikialam kasi hindi naman sila heir. Yun ang tanong niya. Kasi meron daw silang in-law, mababae man o malalaki, nakikialam sa mga ganyang mga issues. Ayun ang minsan cause ng dissension. Yun ang cause ng pag-away-away kasi hindi naman sila dapat kasali. So dapat they should respect the wishes of the siblings na who are the heirs. Yung sibling talaga. Yung sibling talaga, hindi yung in-laws. So hindi kasali yung mga in-law. Hindi kasama in-laws. Dapat. Saka under the law, hindi sila kasali talaga. It's yung magkakapatid Wala lang. sila'y appeal, kuya. Outside the bakod ang mga in-laws diha. Wow. So kadelikado nito. 4 pa naman yung asawa ko. Hindi, bibiro lang ako. Yun ang concern nila na ipinadala dito sa website ng PHLB kung kasali ba ang mga in-law, especially pagka gusto nilang ayusin yung relasyon and papers ng ari-arian. Hindi kasali. Yung mga anak ng mga namatay na, yun ang kasali. Kasi heirs din sila. Yung mga apo. Yung mga apo. Ang iyahang, kumbaga, yung mga anak nung naiwanan. For example, may Kunyari naman- ako. For example, may lolo na namatay. Yes. May 4 siya na anak. Correct. Sa 3 anak na namatay siya, then yung sa 3 anak, namatay na yung isa. Yes. Pero may mga anak. Yeah. Yung mga anak, yun ang mag-substitute dun sa namatay. I see. Okay. So sila na ngayon ang pipirma dun sa sinasabi natin extrajudicial settlement of The estate. AGC. Okay. Yeah. O So the AGS. i-file yung extrajudicial settlement of estate, bayaran yun sa BIR yung kasi may form ka na ipa-file. Yung Right. estate tax return, i-compute ng BIR. So, mauto siya ang 6%. Moto, i-file sa BIR, i-compute sa BIR minus kung dugay na siya namatay, Yeah. minus the penalties. So, bayad na lang nimo ang kanto na lang principal. And it is computed, ang estate tax is computed at the time of death of the decedent katong namatay. So, pilay value atong property, for example, namatay 100 million. 2,000 years ago. Correct. Ang value sa property sa year 2000 may value
sa iyang A bayran. current price? No, not current price. It's the price. Katong time na namatay At the time siya. of death, oh. I see. The time of death, Kuya At the time Moto. of Okay. So, sa una magod mahal kayo mo na dili ma-settle kay laliman ka o bayad kag 24% every Exactly. year. So, O, pabayaan na lang. pabayaan na lang. Pasagdan na Yeah. lang. So karon na opportunity to settle and pay the correct estate taxes. Okay, another question, Attorney Thank Pizarras. Rex, Kuya Rex, ito. Paano ito na ungkat namin sa ang mga papeles na patong-patong pala ang nagmamay-ari ng lupain ng tatay at nanay namin. Patong-patong. So, it's Pare, multiple. nasa ano na to sila, ikawalong pangalan na sa, sa, Titulo? sa title. Pangwalo na sila, nakapatong, marami na raw ang nagmamay-ari nitong lupain nila, tapos ang pinakawalo na nagmamay-ari ay ang parents nila. Inungkat nila sa Department of Lands. Depende anong ibig Paano sabihin yan? niya na patong-patong. Patong-patong, marami na nakabili, tapos binenta hanggang nakarating sa parents nila na sila ang nagmamay-ari. Pero sa ilalim ng mga papers, marami na palang nagmamay-ari. Ang nangyari kasi dyan, yung Register of Deeds, nililista lahat ng sinong buyer and seller. Correct. Kung buyer ka, o kung seller ka, ililista yung pangalan mo doon. So, nakalista lahat dyan sa Register of Deeds. Sa deeds. Ang question niya is, anong ibig sabihin niya sa patong-patong? Nakapatong? Oh, nakapatong. Meron bang ibang may-ari? Sa kanya? Merong ibang nagmamay-ari. So, they have to file a case for quieting of title. Quieting? Quieting. Ibig Quieting. sabihin, Ba, Merong ngayon ko lang narinig yan Oo nga, Merong- quiet ka, Kuya Rex. oh. Quiet ka talaga. about Yeah. there's somebody claiming title to your property. Yeah. So, the procedure is you have to quiet that claim. But pasabot na nga, i-abolish ng claim niya through a court proceeding so that the court will say that you are the true and absolute Original. owner. True and absolute owner of Matagal the na property. kaso ito, attorney. Depende sa ebidensya nimo o kung yung ang katong mga ubang claimants dili tinuod, then ma-prove nimo dayon. Yeah. Wow. Very Quieting. Quieting of Quieting. title. Quieting of title, Kuya. So, Wow. medyo mahaba-haba na kailangan ang lawyer na pud ana. Mula na ukuan na siya. Dugay ng giton anda sa major subject. Major Correct. subject na Oo. sa. Basta sa lupa atong, ang pinag-uusapan, oo. talagang matagal na ano yan. Kasi ang daming pwedeng dili ako ang tag-iya, dili ko mo perma. So daghan o gubot, no? Yeah. So Ang kasagaran sa quieting of title, ang imong gikiya, usa o duha. Pero kanang imong giingon nga, walo sila Walo. kabuk na yung angkor, murag Yeah. complicated na nga kaso. It takes time, no? It takes time, For no? the lawyers to settle down. diha na kuya nga naanay mga matay ana. No, Yeah. mamatay na tong nagsigig complain kay dugay man gid na siya. Yeah. Especially pag ang imong evidence is kulang, no, attorney? Kulang. Nakadungog na, especially in Lapu-Lapu City, Cebu. Ang daming nagmamay-ari sa isang piece of land. Ang dami. So hanggang ngayon, I haven't heard of anything na na-settle down nila, especially mga taga Lapu-Lapu City in Cebu. Not only in Lapu-Lapu City in Cebu, but also in Toledo City. I've heard that too. Kaya itinanong ng listener natin at saka follower dito sa The Monitor ng PHLV Radio Las Vegas, The Monitor for 2024, kaya itinanong niya ito para kung ano ang may advise ni Attorney Jordan Pizarras. Baka ang ibig sabihin na marami ang may-ari because several generations na sila na hindi na settle yung estate. For example, alam ko yan, marami kong narinig dyan na for example, ang original na may-ari had title to the property Correct. sometime in the early 1900s and then he died in the 1920s or 30s Yeah. and then probably had doon na siya 5 or 6 children and then they just stayed there tumira lang sila doon
but they did not settle the property. Right. And then they had children, and then they had grandchildren. So giangko na pod. And then they did not settle the matter among themselves. So, dako ang property, dagan na sila gapuyo dito. Nya, tungod kay dagan naman sila, dili na maka-afford ang usa nga mo bayad sa estate tax. Correct. Right. To pay the whole estate tax mo na nga. Dagan sila, dili ma-settle. So usually, ang naitabo na, it takes somebody na with money to buy them off. Right. Bayran silang tanan. Buy out. Buy out silang Pero tanan. attorney na apay pamaagi na or na ay solution when it comes to like the estate tax. Pag-uusapan natin yan, Bing. Mamayang Oh, konti. okay. Dito pa naman sa PHB. Hold your bar. Yeah. Hold your horses. Mga kababayang kalaba. Hindi naglalaba ha. Mga kababayang walang Walang kaba. kaba. Hindi yung naglalaba. Galing po naman sa amin sa PHLB Radio Las Vegas. Ito po ang The Monitor for 2024. And pag-uusapan po natin on the next set. Ay, nako. Ang dami mga questions po ang nakaumang para kay Attorney Jordan Pizarras dito pa naman sa The Monitor ng PHLB Radio Las Vegas. Abangan po ninyo next natin na episode sa iilang mga araw po. Ipa-plug po namin sa inyo para mapanood ninyo ang The Monitor ng PHLB Radio for 2024. Sa ngalan po naman ay Bing Roldan. Bing, pamamaalam for the meantime. Oh, daghan kayong salamat og thank you Attorney Pizarra for our first episode of mainit na nagbabaga ang atuang discussion regarding especially good sa yuta. So, thank you for having me once again at PHLB, especially Business Monitor. Thank you so much. Okay, thank you, Bing. Pamamaalam mo na temporarily with Attorney Jordan Pizarras. Attorney? Thank you, Rex. Thank you, Bing. And thank you for our producer, Kuya Yo. Thank you very much. And to our listeners worldwide, thank you very much for staying with us. Mga kababayang walang kaba, babalik po naman ang The Monitor 2024. Dito po naman sa PHLB Radio Las Vegas. Abangan po ninyo ang plugging natin dito pa naman sa Facebook, YouTube, Amazon Fire TV, and listen to us on the PHLB Radio app or get our podcast on Apple Podcasts, Spotify, and iHeartRadio. Yun po naman abang lingkod. Rex Ricarte po lamang. Mabuhay ka, Filipino!